ikaw ay mayroong pupuntahan na napakahalaga sa iyo, kailangan mo marating iyon. Pero habang ikaw ay naglalakad, ay nakita mo ang daraanan mo ay matibik, masukal, malubak, maputik pa nga. Tutuloy ka ba? Teenager, what comes to your mind when you hear the word challenge? Difficult? Trials? Test? Ilan ba iyan sa mga tumatakbo sa isip nyo kapag pinag-uusapan ang tungkol sa hamon ng buhay bilang teenager? Yan yung mga karaniwan na something negative kapag naririnig natin ang challenges. Pag-usapan naman natin yung something positive. Ang challenges ba ay ganito para sa iyo? Opportunities, chances, springboards of success. Yun yung something positive. Pag-usapan natin ang negative at positive na maaaring idulot sa atin ng challenges at sa iyo mismo, kabataan, ngayon at o sa future. Teenager, ikaw ba kapag binigyan ka ng task na mahirap, ano ba yung pananaw mo para dito? Isang pahirap o isang opportunity? You can look to challenges negatively. They can slow you down, make things difficult for you, magnify your weaknesses, or give you a cause for worry, sadness, or anxiety. However, you can also look at the challenges positively. They can help you see your strength, push you to do more and be more, develop your resilience, and teach you valuable lessons. Nasa iyo yan kung paano mo i-handle yung challenges. Ito ba ay negatively or positively? Remember that challenges are the powerful life changers. Either destroy you or build you. Challenges, ito yung tutulong sa iyo para ikaw ay mag-grow. At i-take mo yung challenges na para mag-transform ka. Tutulong ito sa iyo para i-transform sa opportunities yung challenges na meron ka. At matututo ka mula rito, madedevelop ang pagkatao mo, at mabibuild pa yung iyong character. Ano man ang challenges na dumating sa iyo ay may possibility, maaring masira ka nito o buuin ka nito. At ito din yung huhubog sa iyo negatively or positively. Pag-usapan muna natin ang physical development ng teenagers. Most girls o yung mga kababaihan ay mas una silang nade-develop physically. At kung mapapansin natin yung nasa elementary days or high school, junior high school, yung girls ay sila yung mas malalaking bulas kaysa sa mga lalaki. At ang physical development naman sa boys ay makikita sa pagbabago ng kanilang muscles, nagkakaroon sila ng muscles, Adam's apple. Ito yung panahon na nade-develop na yung kanilang physical. Nandito na rin yung tumatangkad na rin yung lalaki o yung boys, tangkad na rin sila kahit kumpara sa mga babae. Pag-usapan naman natin ngayon ang emotional development. Dito na nagkakaroon ng maraming stress na dumarating sa kabataan, sa kanilang pag-aaral. Sobrang na-stress sila sa dami ng activities, tasks, quizzes, exams. Yun yung nagdudulot sa kanila ng stress or yung emotional development nila ay naapektuhan. Is self-involved, may have high expectations and low self-concept. It seeks privacy and time alone. Emotional development is concerned about physical and sexual attractiveness. May complain the parents prevent him or her from doing things independently. Starts to want both physical and emotional intimacy in relationships and the experience of intimate partnerships. Emotional development, ito na yung stage na yung 15 years old na gusto niya na siya ay attractive, gusto niya ay siya ay mapansin ng iba. Dito na kasi yung
stage na ma-develop yung self-esteem kapag mayroong nagkakagusto sa kanila, ito man ay mga kaibigan o mga magulang or mga opposite sex. Dito rin nag-start ang emotional intimacy relationships. Yung intimacy in relationships, nakakaroon na ng boyfriend, girlfriend, ang kabataan. At dito rin sa stage na to, o sa emotional development, ay nagkakaroon ng intimacy partnerships. Yung iniisip nila na, ito na siya, panghabang buhay na ito. Siya, di ba, sinasabi pa nga ng kabataan, miligal ka na. Ibig sabihin ng illegal, yung words niyo ay ipinakilala na sa parents. Dahil sa inyong pananaw ay panghabang buhay na siya. Dito na yung pakiramdam nyo na siya na talaga yung para sa inyo. Dito na yung pakiramdam na iniisip mo talaga na panghabang buhay. Pero ang katotohanan ay dumarating talaga sa punto na nakakahiwalay. Okay. Discuss natin ang social development. Social development shifts in relationship with parents from dependency and subordination to one that reflects the adolescent's increasing maturity and responsibilities in the family and the community. Is more and more aware of social behaviors of friends, seeks friends that share the same beliefs, values, and interests. Ito yung stage or ito yung kasama sa social development. Ang hinahanap mong kaibigan o mga kasama ay yung katulad mo ng interest, katulad mo ang beliefs, katulad mo ang values. Friends become more important. Nararamdaman nyo na yung kaibigan ay importante para sa inyo. At starts to have more intellectual interest. Marami na kayong ang interest nyo ay pagbutihin ang pag-aaral. Dito na nagsisimula yung mga pangarap, yung mga pangarap nyo na gusto nyo nang matupad. Pumipili na kayo ng strand na gusto nyo at sa susunod nun ay yung course na pipiliin nyo. At dito rin nagkakaroon ng healthy competition. Nagiging competitive ang mga kabataan sa kanilang buhay estudyante. Okay lang naman kung healthy competition, basta wala kang natatapakan, wala kang nasasagasaan, wala kang nasasaktan. Sa social development ay kasama rito yung explores romantic and sexual behaviors with others. Social development, kasama yun sa pakipagsamahan sa mga kapwa niyo, kabataan. Nagkakaroon ng romantic at sexual behaviors sa iba, sa opposite sex. Ito rin yung panahon na dangerous. Yung panahon ng 14, 15, 16 pa nga, na dito nagkakaroon yung influence ng kapwa kabataan, yung influence ng kasama, na itry mo yung ibang bagay na hindi mo pa ginagawa, na nape-pressure. For example, yung risk na sinasabi ko ay yung peer pressure. Kapag sinabi sa'yo na, para yan lang, hindi mo pa mag-try, takot ka sa parents mo, ikaw lang ang hindi sumusubok pa niyan, napakabadoy mo naman. At yung halimbawa sasabihin sa'yo na, takot ka ba sa parents mo? O duwag ka ba? Dito rin yung itatry na, sige, para maging gilong sa society na kinabibilangan niya, tinatry ng yosi o uminom ng alcohol or alak. Ang alak ay hindi naman masama sa kalusugan ng tao. Kung katamtaman, magiging masama ito kung labis at hanggang sa malasing. Alam naman natin na kapag nalasing ang isang tao o nahilo, maaari siyang mapahamak or maaksidente kung siya ay biyahe. At kung siya ay mahilo, magsusuka, yung lahat ng kinain lalabas. Kaya, be moderate. Pero, hindi kinukonsinte yung minor de edad na uminom na ng alak.
ang sinasabi ni ma'am ay yung kung nasa right age ka, ang pag-inom ng katamtamang alak ay mabuti sa kalusugan. Kung alam yung kwento na dinaluhan ni Jesus sa isang kasalan, ay makahimala niyang ginawang alak ang tubig sa banga. At yung pinaka-delikado sa lahat ay yung sigarilyo, tobacco, kasi ito ay walang benefits sa katawan ng tao. Ang dulot lang ito ay lason at sakit. Maraming iba't ibang uri ng sakit ang makukuha sa paninigarilyo. Wala itong benefits kahit na konti. Ayun yung ano, yung social development na masasalubong yung mga kabataan sa pinatahak yung landas. Sana maging maingat kayo sa development na mangyayari sa inyo. Kung paano nyo ito ipipake, kung paano nyo ito isa sa buhay, ay piliin nyo kung ano yung tama. Pag-usapan naman natin ang mental development. Ito yung mas nagiging better ka na kabataan na habang nag-aaral ka ay meron ka ng sineset na goals na ito yung gusto ko, ito yung gusto kong mangyari. Ito yung pinakahak mong landas. Meron kang listahan o hindi man literal na listahan sa isip mo, ito yung pangarap ko, ito yung gagawin ko. Pag-ubutin ko yung pag-aaral, magiging accountant ako. Magiging CPA ako. Magiging teacher ako. Magiging psychologist ako. Meron kayong goals. Kasama nung goals na yon, syempre yung planning na susuporta doon sa goals nyo. At yung pagsasagawa o sipag, kung paano nyo yun, tutuparin. Sa mental development ay mayroon ka ng mas malalim na pagkakaunawa sa mga problems or issues. May better understanding ka na sa complex problem and issues na bumabangon sa araw-araw na kamumuhay mo bilang kabataan. At ano ba yung complex problems? Mayroon ka ng mas malawak na unawa. Iba kasi yung pagkaalam lang. Yung pagkaalam lang, alam mo lang na mali iyon, alam mo na tama iyon. Pero yung unawa ay yung better understanding na isa sa buhay mo kung ano ang natutunan mo. Kung alam mong mali ito, hindi mo yung gagawin. Kung alam mong ito yung tama, ito yung pasusulungin mo. Ito yung mas gagawin mo pa, mas pagbubutihin mo pa. Ito yung sinasabi sa mental development. Mental development, this is the start to develop moral ideas and to select role models. Ito na yung magkakaroon ka ng moral ideas na kailan mo ba, saan mo ba natutunan yun? Kanino mo ba natutunan yung moral ideals? Di ba sa parents mo, sino ba yung nagturo sa'yo na maging marespeto ka, maging magalang ka, maging mapagpasalamat ka, maging matiisin ka, maging mapagpasensya ka, maging mapagpatawad ka, di ba yung natutunan mo yon, yung mga impormasyon na yon, ibinigay yon sa inyong magulang mo. Ikaw, bilang kabataan, ay select a role models. Yung role models na yon, ikaw yung pipili. Sino-sino ang role models mo. Siyempre, kapag meron kang role model, yun yung tatahakin mo, napaparisan mo. Maaaring yun ay father mo, or mother mo, or teacher mo, or yung hinahangaan mo na naging matagumpay sa negosyo, yun ang ibig sabihin mo. Pag-usapan naman natin yung pagiging masaya. Bakit mahalaga na masaya tayo? Siyempre kasi ito yung magdudulot sa atin ng sigla para maging productive tayo. Makakahawa rin tayo sa iba kung masaya tayo. Yung rifle, yung patak ng tubig na nakakahawa. Being happy, you may have defects. May defecto, hindi tayo perfecto. Be anxious and sometimes be irritated. Lalo sa online class, ako nung first sem, ang daming irritable, ang daming stress. But do not forget that your life is the greatest enterprise in the world. Yung mismong buhay natin ay greatest enterprise in the world. Ito tayo mismo. Admire you and love you. Kahit na dumarating sa buhay natin na minsan ay irritable tayo, stress pa nga. Pero isipin natin na
may mga tao na kailangan tayo. Baka na-inspire mo nga sila sa kinikilos mo, sa ugali mo. At maari nga hinahangaan ka pa nga nila sa sibag mo. At may nagmamahal sa'yo. Kaya marami pang dahilan para maging masaya. Kahit na napakahirap ng pinagdaraanan natin sa buhay. This is to remind you that being happy is not having a sky without storms, or road without an accident, or work without fatigue, or relationships without disappointments. Being happy is finding strength in forgiveness, hope in one's battles, security at the stage of fear, love in disagreements. Titibay tayo sa pagpapatawad. Makita natin yung strength natin nung nagpatawad tayo. At kung mayroong pag-asa sa pakikipaglaban sa buhay, makita natin yung kahit natatakot tayo ay meron tayong mahanap na security doon sa nararanasan nating fear. At yung love na kahit may disagreements, kasi yung couple, yung relationships between you at yung sa friend mo, kahit na may dumating na disagreement or arguments sa pagitan nyo at sa pagitan ng kaibigan nyo or sa doon ng pamilya, ay meron pa rin love. Love mo pa rin ang isa't isa. Kasama yan sa happiness. Being happy is not only to treasure the smile, but that you also reflect on the sadness. Hindi lang puro saya yung buhay eh. Hindi naman perfecto yung buhay. Walang perfecto sa mundo. Magre-reflect lang tayo dun sa sadness na nangyari or naranasan natin na kailangan mayroong realization. At kahit na dumanas tayo ng sadness, kailangan yung natutunan natin, yung pulutin natin, kunin natin dun sa natutunan natin mula dun sa kalungkutan na yun. Kasi kung syempre, kailangan bumangon ka doon sa sadness na yun para maging masaya ka. Moving on, sabi nga. Kasi huwag ka magpapalunod sa sadness. Huwag mo hayaang malunod ang sarili mo sa kalungkutan. Gumawa ka ng paraan na bumangon ka para naman sa susunod ay maging masaya ka naman. Reflection, hanapin mo yung sarili mo. Hanapin mo, balikan mo saan ka ba nagkamali. Tapos itama mo na yung mga pagkakamali na yun. Being happy is to recognize that it is worthwhile to live, despite all the challenges, misunderstandings, and times of crisis. Being happy ay hindi lang puro yung tagumpay, hindi lang yung achievements na mayroon ka. Hindi lang lahat ng mga meron ka, lahat ng na-achieve mo, lahat ng natanggap mo. Kasama dito yung learning, yung mga natutunan mo mula sa iyong kabiguan, sa iyong kabiguan sa pag-ibig, kabiguan sa buhay, yung learning yung kunin, yung sinasabi ko kanina. Being happy is to stop being a victim of problems. Ang pagiging masaya, ikaw yung gagawa nun. Huwag ka magpabiktima sa problema. May problema ka na nga eh. Tapos magpapatali ka pa sa problema mo. Ikaw rin yung kawawa kapag ganun. Sa kabaliktaran nun, actor ka ng history mo. Ano yun? Ano ibig sabihin nun? Actor ka ng history mo. Ikaw yung gagawa ng history mo. Piliin mo na maging masaya. Wala namang perfectong buhay. Walang perfectong tao. Kung mayroong problema, huwag ka magpatali yun. Piliin mo kung ano ang dapat. Piliin mo kung ano yung dapat mong gawin para maging masaya ka. Ang ganda nito, oh. It is to thank God every morning for the miracle of life. Ang dami nating hinahanap. Ang dami mong sinasabi na kulang sa'yo. Ang dami mong sinasabi na wala ka nito. Ang dami mong dahilan kung bakit hindi ka masaya. Ang dami mong problema, ang dami mong iniisa-isang problema. Sinasabi mo na hindi ka mahal ng magulang mo. Sinasabi mo na hindi masaya ang pamilya mo. Sinasabi mo na
malungkot ka sa buhay mo, wala ka bang makitang dahilan para maging masaya? Isipin mo, the miracle of life, tayo mismo, nabubuhay tayo, humihinga tayo, nakita natin yung mga magagandang bagay na nasa paligid natin, nalalasahan natin yung mga iba't ibang lasa ng prutas, hindi lang siya matamis, hindi lang siya isa yung lasa, variety ng lasa ng pagkain, variety ng amoy ng mga bulaklak, ng mga kabango na amoy natin, narinig natin yung musika, nakakainom tayo araw-araw, yung pa lang eh, may dahilan na tayo para maging masaya. May mga sitwasyon, tandaan nyo to ha, teenagers. May mga sitwasyon o problema na wala sa ating mga kamay yung solusyon. Wala sa ating mga kamay para punasan yung mga problema na yan, para i-wipe out. Wala sa ating mga kamay kuminsan. Oo, siyempre kung mayroon tayong magagawa, gagawin natin na solusyon yung problema na yun. Pero may mga bagay talaga na wala talaga sa ating mga kamay. Idulog natin sa prayers. Nabigyan tayo ng lakas na maharap yung problema na kung ano man yung meron tayo. Kasi nga, yung problema talaga, hindi masolusyonan eh. Hindi talaga mawala eh. Di ang hingin natin yung guidance. Palakasin tayo. Palakasin yung loob natin, yung emotions natin, yung mind natin, physical natin. Kumain kayo ng masustansyang pagkain, bigyan natin ng daan yung pagiging masaya sa buhay natin. Hindi ko naman sinasabi yung huwag mong bigyan ng solusyon yung problema. Sinasabi ni Mama ay yung may mga problema na hindi natin kayang gawa ng solusyon. Wala sa ating kamay, wala sa kapangyarihan natin na solusyon ng yun. Gagawin natin yung mga paraan, yung mga naiisip natin mga solusyon, pero kung hindi na talaga magawa ng paraan, ay huwag tayong ma-stuck doon, umilos tayo para hindi tayo kawawa. For example, halimbawa, bibigyan ko ng halimbawa, nagkahiwalay ang parents. Yan, isang example yun. Yan, isipin nyo na kung ano yung mga sinabi ko kanina at kung ano yung dapat ninyong gawin sa sitwasyon nyo. Being happy is not being afraid of one's feelings. Ay, hindi tayo matatakot sa nararamdaman natin kasi normal sa tao yung may iba't ibang emotion. It is to know how to talk about ourselves. Matuto tayo, aminin natin sa sarili natin, pag-usapan natin, aminin mo sa sarili mo na may problema ka, aminin mo sa sarili mo na kailangan mo ng tulong, na kailangan mo ng kausap, kailangan mo ng advice, huwag mataas yung pride. At kailangan ay bata natin yung nang may tapang, yung mga naririnig nating no. Huwag tayong sinabi lang sa atin na no. Sinabi lang sa atin na hindi maganda yan, hihinto na agad tayo, ayaw na natin. Hindi ganun yun. Yung no na yun ay gawin nating motivation para magpatuloy tayo sa ating ginagawa. Yung mga lower grade, hihinto ka na ba kapag mababa yung score mo? Siyempre, magkagawin mo pa rin yung best mo para makabawi. It is to have the security to receive criticism. Yung criticism, huwag niyong ituring na panira. Huwag nyo ituring na, ay wala na to, sinabi sa akin na hindi daw maganda yung PowerPoint ko. Sinabi niya na hindi daw maganda yung video ko. Hihinto ka ba kapag ganun yung criticism? Itanggapin mo yung criticism para ma-improve mo yung sarili mo. Take as an opportunity o challenges para, ay gagalingan ko pa, para mas okay ko sa susunod, para mas maging maganda pa. Para mas maraming makagusto. At kahit nga daw, kahit unfair daw yung criticism, ay wala tayong magagawa kung di tanggapin to. I-take lang natin to na challenges para pabutihin pa natin. Meron yung nag-comment sa video ko na, ma'am, sa thank you. Sabi niya, thank you po dun sa information, natuto po ako. Pero po buwasan po yung sound, yung background music, para po mas marinig po namin yung boses mo. Criticism. Tinake ko yun as positive. Nag-thank you ako sa kanya. Thank you. Kasi may nakapansin na natuto naman, pero malakas yung sound. Thank you talaga kasi babawasan yung sound para mas ma-improve, mas gumanda yung next video. Kung sinabi sa'yo na
pinintasan ka na, tapos naiwis ka na, hindi ka na nag-paint yun. Nakakainis siya. Ano siya? Perfecto? Okay. Hindi ganun yun. Thank you ka. Tapos, paputihin mo pa. Ano pa yung maaari mong gawin? Pagkwentuhan sa mga bata. Pamper mo yung parents mo. Baka pagod na. Lambingin mo. Oo, ma, kamusta ba dyan? Pa, gusto ba ng tulong? Yun. At magkaroon ka ng poetic moments with your friends. Kahit na nasaktan ka ng kaibigan mo. Eh, kaibigan mo naman yun eh. Mapapatawad mo yun. Kaya, makipagsamahan ka sa iyong kaibigan. Kung mabuting kaibigan naman siya eh. Ang nagkataon lang, eh, napagsabihan ka ng kaibigan mo na napaka-arting mo. Pag dumadaan si crush, para kang ano, hindi mapakali. Masasaktan ka ba? O nasaktan ka nga. Pero kaibigan mo yun eh. Sinasabi lamang niya yung totoo. Being happy means a free, happy, and simple child. Yung kasi mga bata, mababaw mga kaligayahan yan eh. Sipin mong, parang ginagawang ano lang yon. Ginawang example yung bata. Kasi yung bata ay, ang iniisip pa lang yan yung masaya siya. Hindi pa naman yung iniisip na yung mga problema sa kapaligiran eh. Kaya yun yung ibig sabihin, no, na simple child inside of us. Ang simpleng bata, hindi yan mapaghanap ng kung ano-ano. Masaya siya na naglalaro, nakakain, pag humingi siya pagkain. To have sensitivity in expressing, I need you. To have the ability of saying, I love you. Express natin na kailangan natin ng tulong. O kaya, friend, ano ba yung gagawin ko? O kaya, ma, ano ba yung gagawin ko? Ah, ganito yung nararamdaman ko, ano ba yung gagawin ko? Huwag kayong mahiyang ano, humingi ng tulong. Iba kasi hindi sanay na humingi ng tulong. Hindi rin sanay ma-open up sa kanilang parents. At yung saying, I love you. Kaninong unang-unang sasabihin niya, syempre sa parents mo, eh, ilan na lang ba yung taon na ilalabihin niya sa mundong ibaba? Wow! Eh, baka kung kailan na sa kabaon na, tsaka mo sasabihin ng, ma, mahal na mahal kita! Maririnig ba niya yon? Kung kailan na sa kahuna, parent mo, bibigyan mo ng bulaklak, sasabihan mo, mahal na mahal kita, samantalang buhay pa, hihinga pa, hindi mo naman sinabihan na kahit na konting I love you, kahit sa letter. Tapos pag nandun sa ilalim ng lupa, dadalhan mo ng flowers, dadalhan mo ng cakes. Minsan ba nasabihan yung parents niyo na mahal niyo sila? Kung nahihiya ka, idaanin mo sa sulat. Simple notes. Kasi baka mahuli yung lahat. So that your life becomes a garden full of opportunities for being happy. Ano yan? Garden full of opportunities for being happy. Parang garden, sasaya mo tingnan. Positive thoughts, positive minds, positive emotions, positive vibes. Opportunities yung tingnan mo sa buhay mo. Challenges, opportunities. Tingnan mo ito positively. Tingnan mo ito na magkakaroon ka ng improvement. Titingnan mo ito, magkakaroon ka ng learning. Titingnan mo ito na ma-improve mo yung sarili mo. Darating pa yung opportunities para sa'yo. Yung task na mahihirap. Sisiw na lang yan kapag dumating na yung ibang mga problema sa'yo. Challenges na dumating sa'yo. Binigyan ka ng mas mahirap na task sa trabaho mo, sa pag-aaral mo. Gawin mong ano, matututo ako dito, opportunity to, matututo ako dito, magagamit ko ito in the future, kahit nga ngayon pa lang eh. Plus, alam niyo ba kung sino yung masisipag? Diba, nasa trabaho ka na, kung sino yung mga masisipag, sino yung mga gumagawa ng higit pa sa ginagawa ng iba, sila yung nagkakaroon ng promotion. And when you go wrong along the way, you start all over again. Huwag kang hihinto kapag nagkamali ka. Be more passionate with life. Magkaroon tayo ng patience. Yung obstacle na nakita natin ay
ituring natin ito na obstacle na kaya nating dampasan. Yun yung binabanggit ko kanina na kapag ikaw ba ay naglalakad sa isang daan na mayroong matinik, malubak, mabato, masukal, madawag, maputik pa nga, eh, pero doon sa dulo na, nandun yung kailangan mo, nandun yung, limbawa, nandun sa dulo na yung pupuntahan mo, napaka-importante nun, dahil mapapakain ito yung pamilya mo, magduduktong ito ng buhay sa mahal mo sa buhay. Halimbawa na, paglalarawan to ha, hindi ko sinabing din yung gamot sa dulo. Ano ibig sabihin? Kapag ganun, hihinto ka ba? Hindi ka hihinto sa paglalakad mo. Tutuloy ka lang kasi nandun yung importante, nandun yung kailangan mo. Bago natin tapusin yung lesson natin, gusto ko lang sana sabihin sa'yo na hindi man kayo close sa pamilya nyo, hindi man kayo close sa parents nyo, try nyo yung best nyo na magsabi sa kanila ng nararamdaman nyo. Magsabi sa kanila na nasasaloob nyo. Kasi napakabigat kapag wala kang mapagsabihan. Never give up from being happy. Because life is an incredible show. And you are a special human being. All I can say is, be happy. And thank you for watching. Kung mayroon kayong tanong tungkol sa ating topic, pwede kayong mag-comment. Sana ay masagot ko sa abot ng aking makakaya. Take ko na rin yung opportunity na to para mag-thank you sa lahat ng subscribers ko at sa mga nagko-comment sa videos ko. Na-appreciate ko yun. Kahit simpleng minag-thank you lang sa akin, na-appreciate ko yun. At kapag may nagtanong, na-appreciate ko rin yun. Sinasagot ko na yun ng comment. Ay, sinasagot ko talaga yun. At kung kinakailangan ng example, tinatry ko yung best ko para masagot iyon. Sana dun sa iba na nakagusto ng topic natin ay paki-like and subscribe na rin sa hindi pa nagsusubscribe. Thank you!